Ako na boss isulod, ako na la. Ay, hindi pa uli at hindi man. Oo, pala tali kay naupit kilis na kay diretso dura. Pero man, wala man pag sinulod. Oo, ito mahugaw. Malabos ako. Bahala ka mo da. Upay ka lang sa salod kay diretso dura net. Salangat eh. Upay niya kakuan mati ini. Nangyari na akong kutsina doon ako. Manimintay. Nimal. Ano boss? Ilipiyan boss? Ano ito? Ilipiyan boss. Wala kong para. Ano boss? Malkalaki wala dyan si Silyo. Liwat. Jesus. Ayaw ka din na. Ibulagan lang sila. Animal kala. Ano daw nangyari? Nakilala mo. Di daw ano. Di. Wala na eh. Meroy. Nangyari kikabats taman ikaw ng elementary. Nakilala mo. Di ba ikaw ito yung lubir? Wala na, inom mo nang mula. Yari samantalan una yari por pangawat na kita ito ditong kwan. Kamanggahan elementary. Oo, di ba sibo kita ni Kon? Ni natungat. Ano man will nga ni? Oo, nagdiretso pangawat mo dun. Yaring ka. Nangaut ka pa ito harang. Normal ka. Ano man? Yari kuwar kasi imo siya nandun trabaho. Sa lato, na akong trabaho. Yari kuwar kasi imo niya. Wari ka mag-aaramin to. Kita ko yan ako. May kutsi na ako. Yari. Ako pa rin ako siya, nagpapapay. Sus, nangyari ka kaya siya ito. Puri mo kay war ka mag-aaramin tiyupay. Sus, ikaw man pa isang soba na ako nuna. Jesus. Sa natin trabaho yan na. Sa lato. Sige la. Nangyari parang kinisinsilyo pagod. Bugos tadi. Pero may ito. 500 yan lado yung kikalanin. War ka trabaho yan na. Wala siya lang yung nagtrabaho. Susulot tanali ka dedi ha. Susulot tanali ka wakon. Ay kabarakin ko pagpapalimpyo nini. Pakay naman, ha? Ay ba nang nangyari? Ginuha ka lada, para sa Oh, nuna, buha ka man. kakuri mo yari kay wari ka magtote pag eskwela. Sa lugar ito na inabuhi mo. Yutro ka man liwat at itong pasibad na ako. Jesus, kay wari sa panakon kay nag-aram ako ng tiupay. Eroy ka na, buha akong ka man. Sinauna, libyang ganla. Buta ka, ka pagod. Hey! Ano na kitilakat ako? Lakat. Buhay nga ni. Lungkon! Ano na? Okay tidak? Ikaw Ikaw ugo pa man. Bus, hindi pa nga ni. Kaya naman ini. Busing ko ito. Kat, yung Eroy ka, buha akong man mo, di ka nang babago. Nila ka, patapos. Paiyak ko nung kang buha akong man Ay, mo. balana ko boss tao. Ay, pag sunod-sunod boss na kay. Mapay Bus pa. kay, Mapay sa pa. nga ni, kaya di nga ni, bus kay papalimpihan ko kunta. Ako na boss, isulod. Ako na lang. Sa'yo na, nilipyan ko. Ay, pinakain ito. Ano mini? Pero kay kabats ko yun eh, boss. Kabats? Oo. Upay pare kay nagkukuan ni ikaw. Ito, uli. Puro lang halot ni mo kuan. Kaya ito. Ayos naman! Pero maugaw pa. Pag sinulog boss, pag sinulog. Ako na lang boss. Alo, makakuha ka boss. Eh. Upay ko kikin diretso dura. Mario tunasan ng classmate. Owner pag. Di man lahat nga niya. Tapos na seripon, nakatapos siya. Truman hindi yung buhaon, hindi nagbabagugon man. Buhaon lang nga niya. Buhaon good. Ano man. Buisit din niya akong kabats. Yan na, warin lalong trabaho niya. Bayuan pa ako. Hey, mabutay busing. Sabi ka pa. Tanggal ka naman. Tanggal na lang. Few minutes later. Ano na? Ano boss? Boss, sunod ka na boss. Dako ko naman pasalamat yung boss. Eh, pare problema. Anong kailangan ko kuan? Form? Nag-form kay pare ka magtapos. Ano papasok mga kon? Dapat saging. Boss, nakakatawa ka na ako. Diri KS. Mapindak na ko na salamat ko. Okay. Ako bara ka kay. Naray ka manit. Sweldo tag 15,000. Sige, 1 month. Dako na salamat sa'yo mo. Hindi makakali ako kayo na. Mahalagat na tago. Salamat mo.